Paalala, ang host at mga staff ng JSS Federals and Services ay sumailalim sa vaccination program ng LGU bilang paglaban sa COVID-19. Bilang pagsunod din sa alituntunin ng MECQ at GCQ, kaming lahat ay nakasuot ng face mask. Amin din pong sinusunod ang social distancing sa lubos ng aming makakaya. Amin pong paumanhin sa mga bagay na hindi namin kontrolado na hindi naayon sa aming kagustuhan. Ang atin pong kaligtasan ay isa sa aming prioridad upang malampasan itong pandemya. Bukas po kami sa anumang sesyon o komento para sa ikabubuti nating lahat. Ipagpaalam po sa amin kung mayroon kayong content na nagamit sa videong ito. Ito ay hindi sinasadya at aming sinisigurong ito isasaayos bilang pabor sa magkabilang partido. Ayan! Happy birthday to you! Isang napakagandang gabi sa inyong lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit nga papatapos na ang araw, ay patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa. At napakagaan nga at napakaganda talaga sa pakiramdam na ipinaparamdam natin sa ating malalayong kapamilya na masurpresa sila kahit sa simpleng bagay. Katulad na lamang ng isang dalaga na bibigyan natin ng swak at sulit na packages dito sa Barangay del Rosario, Pamplona. Dahil kung kahapon sinurpresa natin ang Sweet 16 ni Alizandra, ngayon ay bibigyan naman natin ng magandang 18th birthday surprise ang isang dalaga here at Del Rosario. So ano bang hinihintay natin? Kilalanin na natin ang mga regalo o mga pagkain na ibibigay natin sa kanya ngayong gabi. Siyempre, andito sa likuran ko, meron tayong napakasarap na Rafa Bell's cake. At ang ating bubble bouquet na merong lamang 3,000 pesos na galing naman sa kanyang tita at lola. At syempre ang ating letter na babasahin natin sa ating maswerteng debutant, ang ating stuffed toy na napaka-cute. At syempre yaranain din siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. At ang napakabongga naman nating fresh flower bouquet. So talagang napakabongga na naman ang ihahatid natin ngayong gabi. So ano pa hinihintay natin? Samahan nyo na kami kung sino siya. For our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Abangan nyo lamang kami palagi sa pagbibigyan ng excitement at positive vibes. Tara na't bayihin na natin si Ate at Barangay del Rosario, Pamplona, Camarines Sur. Hello guys! Andito na tayo sa Del Rosario. Tara na't samahan niyo ko surprisahin ang ating debutant for today. So, dito tayo sa may eskinita. Medyo nagbaba. Ay, sis po, alam niyo po dito bahay ni Diana Alemago? Ay, siya na. Nasaan po? Siya na, yung Ay, naka-white. nasaan? Yes. Ba't nauna sa akin? Nasaan? Nasaan na po si ano? Ay, ayun na, nauna. Hello po. May mga darawin daw po. Sino po si ano? Si Ann Luis Alimango po? Ikaw po? Ay ma'am, bali po may pinadeliver po kasi sa inyo dito, si mami nyo. Bali po, sabi po ni mami nyo, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung bayad ng delivery. COD pala. Opo. 575 po. Ate! Mama ko pera! Ay, paano yung marino? Ayo po, pag ano na lang po, ipaano mi na lang po logod sa imo, ipa-receive mi po. Pero po, 575 po si amount mi lang po. Baka isa prank yan! Isa prank. Sino po nagsabi sa inyong ano, may balon-balon? Nandun po kami sa kabilang kotse po. Ano po yan? Ate!
Ano po, pa-receive na muna tuloy namin sa iyo, ma'am, para po makita nyo po. Okay lang po. Sige po, tara po. Ano ang pangalan nito? Nakalimutan ko, ni Ann Luis. So, Ann Luis, bali may pinapadeliver dito sa iyo si mami mo. Pero, ano ba yung kaarawan mo ba daw ngayon? Ilang taon ka na, baby? 18. Dibo mo ngayon. So, ano naman kaganapan ninyo sa dibo mo? Mayo na ang kaganapan. Walang 18 candles, 18 treasures, ala. So, nasan si mami mo ngayon? Anong abroad siya? Okay, baby. So, may pinapareceive lang si mama sa'yo para makita mo kung ano yung pinahanda niya rin para sa'yo. Nandiyan si mama mo. Charot! Sana all! Ayan, baby. So, bababuksan lang natin to para makita mo kung ano yung naghahandang regalo para sa'yo, pero babayaran mo pa rin ito mamaya. Kasi hindi pa ito bayad. Hindi pa ito bayad. So, 575 lang to shipping. Kita sa 500 na. Ayan, so baby, halika dito, baby. Pabuksan ko na to, baby, sa'yo. Ayan, so dito tayo. Halika dito, dali. Ayan, pabuksan ko na sa'yo. Ayan! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Hello, baby! Ann Luis! Tama ba, Ann Luis? Ay, nasa itong regalo na to para sa'yo. Actually, may bumuko na kasi sa atin kanina. Kaya sa nauna na siya lumabas sa'yo. Ito, baby, sash na to ay para sa'yo. Dahil since dibo mo today, so ikaw ang reyna ngayong araw. Parang malungkot ka na. Hindi ko alam. May bayadan ka. May bayadan ka ka. Ano, baby, isa to tong sash na to dahil para sa'yo to. At syempre, meron ka dyang lavender sweet. At may bubble bouquet ka rin na meron sa loob na 3,000 pesos. So, may panginom ka na dyan. Charot na. May pambayad Charot na. ako. Pambayad na. At syempre, meron ka din dito, baby. Napakagandang fresh flower bouquet na bagay sa'yo. Dahil napakaganda mo naman talaga. So, tanggapin mo tong fresh flower bouquet na to. At syempre, aharanahin ka din ni Kuya Gab ng aming surprise aranista. At meron ka pa dyang 1 dozen balloons para yan lahat sa'yo. So, nabalitaan namin, engineering student ka daw. Anong year mo na? Saan ka nag-aaral, baby? Ateneo. Asyonista pala ito. Parang Chat Arneo. So, baby, may babasahin akong message para sa'yo dahil kahit wala si Mami, ay gusto niyang iparamdam kung gaano kanya kamahal. At yung message ni Mami para sa'yo. Hi, baby ko! Congrats! You are now a lady. Happy 18th birthday. How I wish I am there beside you right now. I tried my best to be home on your special day, but I am sorry I didn't make it. Thank you for always making me happy and proud, for being not just a daughter, but being a friend. I may have done something good to deserve a daughter like you. Take care always, take care of yourself, and grow with your dreams and goals in life. I love you and I miss you so much. Hugs and kisses from Mama. So, ayan yung regalo ni Mama sa'yo. Umiyak ka na naging kiyak sa'yo. Ayan, joke lang. At ito, baby, meron ka rin bubble bouquet. Galing dito sa iyong Tita Leia and Lola Gladys. Ayan. So, ito ba? Hawakan mo. Sabuin mo yan. Ayan. So, anong gusto mo sabihin kay Mami, kay Tita Lola Gladys and Tita Leia na nagbigay ng surprise para sa'yo? May pa-stitch pala. Thank you kay anak ni Mama na siyempre daw mayon sa dito ako. Kamatik niya mangira-raise ako na nayaan siya. Aram naman niya ni Mother. Tapos kilala Gladys siya kay Tita Lea. Thank you po. Ayan. So, hindi pa dyan nagtatapos. Doon na lang ba natin siya aranahin? So, aaranahin ka pa ng aming surprise aranista. Syempre, baka may pa-backdraft ka naman doon na happy 18th birthday. So, kailangan makikita natin yun na haaranahin ka ni Kuya Gab. Okay? So, again mga ka-JFS, ang ating napakaswerteng celebrant ngayong gabi na si Ann Luis here at Del Rosario. Tara, nagsamahan nyo kami upang haranahin siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Let's go! Hello mga ka-JFS! So,
bahay ng ating napakagandang debutant na si Ana Luis. Tara na't samahan niyo pa rin kami upang aranahin siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gal. I'll pray of your eyes and watch her as she goes and help her to be wise. Help me to let go. Every mother's every child knows. Lead her to a place, guide her with your face, to a place where she'll be safe. I pray she finds your light where she'll be safe. Singer ka man, ano? Siguro kung araw mo yung kanta niya, pwede mo man akong sabayan. Hindi pala mga kanta na ni mami mo para sa iyo. Every day is so wonderful, and suddenly insecure from all the things so say. You are beautiful no matter what they say. These words can bring you down, 'cause you are beautiful no matter what they say. Yes, words can bring you down, so don't you bring it down today. So all your friends, you're hilarious, so consumed in all your trying hard to fill the emptiness. The pieces gone, left the puzzle undone. You are beautiful no matter what they say. Words can't bring you down, 'cause you are beautiful no matter what they say. Yes, words can bring you down, don't you bring it down today. Kaya so palakpakan naman ang celebrate naman yan naman. Pero before that, papakit ang sarupang kanta. Siguro related naman kung mag-city. Estado mo si Zac. Zac Efron. Anong mo si kanta?
bagong pananaw sa'yo. Nararamdaman lang bigla ng puso, aking sinta, ikaw ang nagparamdam nito. Kaya sabihin mo sa akin ang tumatakbo sa isip mo. Kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako, pinipili. Sabi mo noon sa'kin ayaw mo pa, pero ang yakap ngayon kakaiba. Hindi ka pa nalilito, totoo nga bang gusto ko? Huwag nang labanan ng puso, alam kong mahal mo na ako. Kung ganun na di ka na huwag lumayo, isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Dapat yung person na Sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Thank you, palakpakan naman tayo dyan! Hello mga ka-JFS! Again, ito na naman tayo at hinangdugan nga natin ng napakagandang kanta ang ating surprise artista at nakisabayan nga naman tayo. So, nagustuhan mo ba yung kanta sa'yo ni Kuya Gab lahat? Nagustuhan mo? Ang galing! Wow! Sana all nilagdag-channel naman. So, ngayon naman, ipapablow namin sa'yo ang iyong masasarap na cake na Raffabels. Meron tayong Baker's Plaza at syempre ang iyong napakagandang customized cake. So, ngayon naman, bago yan, mga classmates, friends, cousin, families, kantahan muna natin si Ann Louise ang happy birthday na count of 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Kaya so, Ann Louise, make a wish and blow your candles. Mawish ako. Sana makapasa. Yan, sige po. Ay, pala, halata. Sana makapasa.
magkakasal, ito po, magka-jowa. Ayan po, anong wish mo dyan? Sana mabuhay kita hanggang gusto. Yeah! Malapaka naman natin si Ann Luis. Ayan, so Ann Luis, anong engineering ka, di ba? Ano ka, civil? Civil engineer. Wow, napakatalinong bata naman talaga. So baby, anong gusto mo sabihin kay mommy? Kay dad? Nasaan si daddy pala po? Patawag kay daddy. May ano po? May meeting de avance. Tsaka meeting de avance. Sige po. Ano pong gusto niyo sabihin kay mommy? Thank you, ma. Sabihin ko, Tinanong mo ate. thank you, ma. Sana pag ulit mo magsilig. Naghirit pa. Thank you, ma. Sana mag-ulit ka ng Ay. So, may kiss naman. I love you kiss naman kay mommy. Ayan. Nag-cry ka. Sige, since wala si daddy, si ate na lang. Ate, halika dito ate. Ilan kayo magkakapatid? Dalawa lang. Oy, dalawa lang. Sige. Duwalang pa rin. Sige po, isip pa. Isip dito. Ayan. Ate, anong gusto mo sabihin sa iyong napakagandang ate? Ate, Leo ka din po ba? Ano po course mo? Anong course mo po? BS Psychology. Diyos ko, mga bata ito. Sige po. Mga utak. Sige po, ano gusto niyo po sabihin? Marilu. Magugas ka na. Marilu. Marilu. Ba't Marilu po? Sino kaya? Ano po? Wait lang. Ano po? Screen name. Screen name. Marilu. Baka Marites sunod ka yan, ha? Marilu. Sige po, ano bang sabihin? Marilu, sana mag-gana ka. Sana mag-gana ka. Dahil Keep safe. Stay healthy. Stay healthy. Magbago ka na. Magbago ka na. Dahil, Tuturuan mo kami. Lang po. di ba parang hindi ka mga katulong, di ba no? Hindi ko makalimutan. Dahil, hindi ko alam. Basahon mo na, girl. Dali na dito, gusto na ako. Basta I wish you all the best in this lifetime. You deserve all the great things in life. And we'll always be here for you. Whatever you want to do, whatever you want to pursue, whatever it may be, we'll just be there. We'll just be there for you. Babakalan mo kang gaming chair. Yeah! Meron ka, basta yun. Yan. Isang kiss naman ate, para kay Marilu. Isang kiss naman! Ano sabi? Ano sabi nyo? Yes! Yes! Ano sabi nyo? Yes! Kiss na lang. Kiss na. Kiss na. Kiss na ate kahit saan. Beso lang na. Beso. Ayan. Beso. Sige mo lang. Alam po kaya talaga. Ang kalulong talaga yan. Beso po. Beso lang para kay ate. Ayan. Kastikon. Ayan. Okay. Again, mga ka-JFSN, ang pinakamaswerteng dalaga na nabigyan natin ng saya at sorpresa. So, Ann Luis, ano bang gusto mo pang sabihin? So, thank you. Thank you. Pasalamat ng mga friends mo na nandito. Thank you. Hoy! Mag-relog mong kakapulig-gilate na nga ito mo. Ano pa gusto mo sabihin? Thank you sa mga friends guys. Okay, ano pa? Lalo kay girl! Dahil kaya ako talaga dapat maarag-arag ka niya, tapos siya lang ang sabi niya, dapat ikaw ko. Give credits! Ayan, wala ka na bang gusto sa daddy mo? Pasalamatan mo din si daddy, kahit wala din si daddy. Salamat sa higanda. Salamat sa iyo. Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we cultivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts. Again, nabagan niyo ang mga upcoming videos natin. Again, positive vibes lang kahit papatapos na ang araw. Again, I am Ate Angel. This is Ann Luis or Marilu. Bye-bye!